Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose na itago na lang natin sa pangalang Kara. Taong 1985, Balasan, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Kara sa isang karinderya dito sa Balasan. Malaki ang karinderya nila dito noon. Kaya naman, kailangan rin ng maraming tao. 5 silang tao noon sa karinderya. 2 lalaki at 3 silang babae. Nung una, 2 lang sila nung kaibigan niya. Pero dahil malakas ang karinderya nila, nagdagdag ng tao yung amo nila. Babae yun. At ang pangalan niya ay Gina. Nung mga naunang araw ni Gina, pansin nila na napakasipag ng babaeng ito at saka parang hindi siya napapagod. Yun nga lang, maya't maya ang kain niya ng karne. Ang masaklap, hilaw niyang kinakain yun. Ni minsan, hindi nila nakitang kumain yon ng tinitinda nilang lutong ulam. Nitikim nga hindi niya ginawa eh. Naniniwala naman sa aswang itong si Kara. At saka, alam niya ang mga senyales kapag merong aswang. Yung lola niya kasi, manggagamot. Kaya naman, hindi niya pinagdudahan si Gina. Bukod sa maganda ang mukha nito, mabango din at maayos kausap. Normal na normal lang talaga. Ang hindi lang talaga normal sa kanya, mahilig siyang kumain ng karne tapos hilaw. Sa loob ng 1 linggong pananatili ni Gina sa kanila, naging madali at mabilis ang lahat ng trabaho nila. Hanggang isang gabi, nagliligpit sila noon sa karinderya. Pagtapos nilang magligpit, naunang lumabas sa karinderya si Kara. Tapos hinihintay niya yung 2 kasama niyang babae. Iisa kasi sila ng inuuwian nun. Nakahiwalay lang ng kwarto si Gina sa kanilang 2. Hindi kasi sila kasya sa isang kwarto. Makalipas ang ilang minuto, nagmamadaling lumapit sa kanya yung isa niyang kaibigan. At ang wika nito, "Kara, nakita ko si Gina sa likod ng kusina. Kinakain yung mga ulo ng manok." Sabi ni Kara, "Hindi ka pa ba sanay? Palagi namang kumakain ng hilaw yan eh. Baka yun ang gusto niya. Hayaan mo na." Sagot ng kaibigan niya, "Hindi. Nung tinawag ko siya, paglingon niya sa akin, iba yung itsura niya eh. Para siyang aso. Basta, natatakot ako eh." Ang sabi na lang ni Kara, sunduin na nila sa loob para makauwi na sila. Pagpasok nila sa loob ng karinderya, nakita nilang nagwawalis sa likod si Gina. Nagulat pa nga nung nakita sila eh. At ang sabi nito, "Oh, akala ko nakauwi na kayo. Tatapusin ko lang to. Tapos susunod na ako." Ang kinalabasan tuloy, napahiya yung isang kaibigan ni Kara. Nauna na silang umuwi nun kasi tatapusin pa ni Gina yung pagwawalis niya eh. Ang sabi ni Kara sa kaibigan niya habang naglalakad sila, "Akala ko ba kumakain ng ulo ng manok? Nagwawalis naman pala." Pilit pa rin ang pilit yung kaibigan niya sa nakita nito. Pero hindi naniniwala si Kara.
Maya-maya pa, may narinig sila sa itaas nilang napakatinis nung tunog ng tiktik. Naniniwala si Kara sa mga aswang, di ba? Matik na. Alam niyang tiktik yun. Kaya ang sabi niya sa kaibigan niya, dumapa na muna sila at baka madagit sila nung dadaang tiktik. Nawala rin naman kaagad yung mga naririnig nilang tunog sa itaas nila. Pero tumakbo na kaagad silang dalawa para makauwi. Nung nakarating na sila sa bahay, gulat na gulat silang dalawa. Dahil pagbukas nila, nasa loob na si Gina at umiinom na ito ng tubig. Nagkatinginan silang dalawa ngayon kasi papaanong nauna si Gina doon? Di ba, ang sabi pa nga nun mauna na sila? At saka, iisa lang yung daan papauwi sa kanila. Dapat nakita nilang lumagpas sa kanila yon. Imposibleng may dinaanan pa siyang iba kasi yung dinadaanan nila papauwi, malawak na bukirin. Tapos panahon pa yon na tinutubigan yung mga palay, kaya talagang maputik. Saan dadaan si Gina, di ba? Sa itsura niya pa, walang bahid ng putik yung mga paa niya. Dito na medyo nagduda si Kara kay Gina. Kaya tanong niya dito, Gina? Paano ka nakauwi ka agad? Saan ka dumaan? Hindi ka naman namin nakita. Natatawa-tawang sumagot si Gina ng siguro lumipad? Biro lang. Nauna lang talaga ako sa inyo. Hindi nyo kasi ako pinapansin nung tinatawag ko kayo Kaya nilampasan ko na lang kayong dalawa. Sagot ni Kara. Ha? Tinatawag mo kami? Wala naman kaming narinig Hayaan mo na nga. O siya, matutulog na kami. Tumangu-tangu lang si Gina sa kanila at sumunod rin kaagad yon papasok sa kwarto niya. Nung matutulog na sila, nagduda talaga tong si Kara kay Gina. Kaya naman sinabi niya sa kaibigan niya na pakinggan nila kung anong ginagawa ni Gina sa kwarto nito. Tahimik silang lumabas ng kwarto nun para pakinggan kung anong ginagawa ni Gina sa kwarto nito. Nung nakatapat na ang mga tenga nila sa pintuan ng kwarto ni Gina, bigla na lang silang may narinig na, "Alam ko ang ginagawa ninyo. Matulog na kayong dalawa." Napaatras silang dalawa sa narinig nila. Nagulat sila Pero makulit tong dalawang to. Binalik nila yung tenga nila para makinig ulit. Dito na nakarinig si Kara at yung kaibigan niya ng mga kakaibang salita. Para siyang bumubulong sa hangin ng mabilis, tapos babagal. Parang dala ng kuryosidad. Pinihit ni Kara yung doorknob at dahan-dahan niyang binuksan yung pinto para silipin kung anong ginagawa ni Gina. Nung meron ng sapat na uwang yung pintuan, sumilip na silang dalawa ng kaibigan niya. Pagsilip nila, bumungad sa kanilang dalawa ang mukha ni Gina na nakatingin sa kanila.
Habang humahagikgik ito, napamura ng malakas si Kara sa nakita niya nang biglang binuksan ni Gina yung pintuan at tinanong sila ng, "Ano bang ginagawa nyo? Oras na ng gabi kung ano-ano pang ginagawa ninyo. Matulog na nga kayo." Matapos niyang sabihin yan, padabog nitong sinarado yung pintuan ng kwarto niya. Parang ibang tao si Gina nung mga oras na yon. Nakakatakot. Yun bang nakangiti siya pero galit naman? Matapos yan, pumasok na din sila sa kwarto nila. Bit-bit ang tinding kilabot na naramdaman nila kay Gina. Hindi na rin sila nag-usap na dalawa nun. Rektang tulog na lang. Matapos ang gabing yon, naging mailap na sa kanila si Gina. Hindi na ito sumasabay sa lahat ng ginagawa nila. Tapos nakakatakot na rin siya. Lalo pa kapag nakakasalubong nila sa gabi. Gawa ng palagi lang yung nakayuko, diretsyong naglalakad, at walang tigil sa pagsasalita kahit wala naman siyang kinakausap. Nagsimula na ring bumaho ang alingasaw ng katawan niya. Sapat na mga ebidensya na yan para pagbintangan siya ni Kara na isa siyang aswang. Hindi nga siya nagkamali. Isang Biyernes ng gabi, ganun ulit yung setup. Silang tatlo yung naiwan sa karinderya para linisin yon. Pero nauna nang lumabas si Gina nun. Hindi naman siya nagpaalam kung saan siya pupunta. Inisip na lang nila na uuwi na yon. Nung tapos na yung kaibigan ni Kara sa ginagawa niya, nagpaalam ito sa kanya na sa labas na lang siya hihintayin nito. Mainit kasi sa loob. Ilang segundo pa lang ang lumipas, bigla namang nagtatatakbo pabalik sa loob ng karinderya yung kaibigan ni Kara habang sumisigaw ito ng, "Aswang! Aswang! May demonyo!" Sinalubong siya ni Kara. Tapos tanong nito, "Ha? Anong aswang? Anong sinasabi mo?" Hinihingal na sagot ng kaibigan niya sa kanya, Si Gina. Nakita ko dun sa labas eh. Nag-ano siya, gumaganon siya habang nakatuwad eh. Agad-agad na kinuha ni Kara yung kutsilyo sa kusina at tumakbo siya papunta sa labas para kumprontahin si Gina. Pagtingin nilang dalawa kung saan nakita ng kaibigan niya si Gina, ando doon pa yon pero nakatalikod at nakatingala na lang siya. Ang sabi ni Kara, "Hoy, Gina! Anong ginagawa mo dyan, ha?" Tumuro yon sa tinititigan niya sa itaas. Puno yon ng duhat. Pagtingin nila sa tinuturo ni Gina, nakakita sila ng isang maliit na nilalang ang nakayakap sa sanga ng puno. Puting-puti ang balat nito at nakanganga ang bunganga nun na para bang meron siyang dinudura kay Gina. Sigaw sila ng sigaw nun para humingi ng tulong. Maya-maya pa, may mga taong nagsidatingan sa karinderya nila. Pero wala na doon si Gina at yung nakita nilang nilalang sa puno. Sinabi kaagad ni Kara at ng kaibigan niya yung mga nakita nila. Kaya naman yung mga rumesponde sa kanila, sinamahan sila hanggang sa bahay nila para tingnan kung totoo ba yung sinasabi nila tungkol kay Gina. Ang kaso lang,
pagdating nila sa kwarto ni Gina, wala na ito doon. Pero may iniwan itong isang patay na manok na nakakalat ang dugo sa buong kwarto niya. Sapat na patunay na yan para paniwalaan ang kwento nilang dalawa. Yun ding gabing yon, iba't ibang manggagamot, albularyo, babaylan ang nagtulong-tulong para itaboy ang lahat ng iniwan niyang kademonyohan sa bahay na yon. Kinaumagahan din, yung mismong may-ari ng bahay, pinabendisyonan sa pari yung bahay niya. Maging yung amo nila Kara, pinabendisyonan din yung karinderya niya. Malas kasi yun sa negosyo, lalo pat pumatay ng hayop. At sabi din ng isang albularyo, yung ginawang yun ni Gina, pagpapakita ng senyales, nababalik siya doon dahil meron siyang kukunin. Lumipas pa ang ilang buwan. Awa naman ng Diyos, wala nang naging paramdam si Gina sa buong lugar nila. Pero dito nila nalaman na yung kaibigan pala ni Kara, buntis. Yun pala ang dahilan kaya nag-iwan si Gina ng marka sa kwarto niya. Pero wala naman ang nangyaring kakaiba nun. Nanganak din ng maayos yung kaibigan ni Kara. Ang kaso lang, yung karinderyang pinapasukan nila, tuluyan ang nagsara dahil inulan yon ng iba't ibang klase ng peste. Hindi nila alam kung saan ang galing yung mga tumpok-tumpok ng mga bangaw. Tapos yung mga pagkain nila, kahit bagong luto, sobrang bilis mapanis. Kaya yung mga dating parokyano nila, tuluyan ang umalis sa kanila at hindi na bumalik. Kahit hanggang ngayon, may sarili ng negosyo itong si Kara. Yung paniniwala niya sa mga aswang, talagang pulidong-pulido. Dahil ilang beses na rin siyang nakakita ng mga nilalang na yon. Pero ang pinakamatindi sa lahat ay yung naging karanasan niya sa dati niyang pinapasukang karinderya. Okay, opinyon ko sa kwento. Meron lang akong isang parteng nasilip na merong pagkakahawig sa isa kong kwento. Yun yung merong patay na hayop tapos nagkalat yung dugo. Ang sabi din sa isa kong kwento, senyales ngayon na babalik yung aswang na nag-iwan nun para gumante, may kunin, o kung anumang dahilan, basta babalik sila. Yun yung isa sa mga nakita ko. Ang pinagtataka ko lang din, bakit nung mga naunang pagstay ni Gina sa kanila, wala pa sa kanya yung mga senyales ng pagiging aswang. Maliban lang doon sa pagkain niya ng hilaw. Kaya kasi siya hindi kumakain ng mga lutong ulam. Alam naman nating lahat na merong mga asin yon, di ba? Iniiwasan ng mga aswang yung asin eh. Yun yung dahilan, kaya panay hilaw lang ang kinakain niya. Tanong ko lang, ano ba? Bagong yanggaw ba si Gina? Meron pa bang kulang kay Gina kaya wala pa sa kanya yung mga katangian ng isang aswang? O ang malupit na tanong, baka iba-iba rin ang personalidad ng mga aswang. Mas lamang lang yung hindi naliligo, di ba? Kaya sila mabaho. At last na, siguro kaya walang amoy si Gina kasi batang aswang pa siya. Kalimitan kasi sa mga mababaho, puro matatandang aswang, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito,
i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.